Ayan, ito si Kuya Danny. Ito yung aming foreman. Ayun, si Al-Al. Si Celso. Ayan. Si Puki. Okay. Ayun, si Puki. Ayun, si Al-Al. Hindi pala si Al-Al. Si Roger yon. Baka magkapalit na muka. Pulindo, stop! Ayan. Ayan, may mga tanong lang ako. Ano? May tanong lang ako, Puki, ano? Okay. May tanong lang ako. Bakit tinatawag si Mang Danny Foreman? Ano paliwanag mo doon? Di ba? Di ba, sa mga construction, di ba, may mga foreman, may mga leadman. Anong paliwanag mo? Yan, kung ikaw tatanong ko. Bakit tinawag foreman? Sige nga. Sige. Bakit tinawag na foreman? Yan, equal lang to ha. Basic na tanong. Ito naman kasi marami siyang makilalang mga busing. Tapos Oo. pagkuha ng tao, Oo. tapos siya yung marunong din. Ah. At naging natawag siya ng busing. Ikaw naman, Jer. Ikaw naman. Ayan, maganda ito. Ayan, Bakit tinawag na foreman? Pagkakalam ko doon, pang-apat siya sa pinakamataas. Pulindo, stop! Pang-apat siya. May architect, may engineer, may pang-apat siya kaya foreman. Wow, ang bigat! In other words, it's much cardboard. Kaya walang galing. Galing. Ikaw, Al. Sige. Galing mo, Jer. Ikaw, Al, bakit tinawag foreman? Bakit tinawag na foreman? Marunong siya sa lahat eh. Kaya Tinawag na foreman. Excellent! Galing. Yun ang paliwanag mo. Ikaw, So. Ano? Anong paliwanag mo? Ito, usapan ko lang. Usapang construction lang to eh. Pulindo, stop! Kwentuhan lang to titingnan ko lang yung mga sagot nyo kung anong paliwanag. Ayan, tama. Tama kayo. Ako naman eh. Kung ano daw sinabi ni Roger, ako naman may paliwanag dyan, kung bibilib kayo sa akin. Wow, ang bigat! O kung maniniwala kayo sa akin, ayan, ito si Mang Danny, ayan, yung foreman, ito si Al-Al, ayan, yun si Roger, at ito si Buki, at yun naman si Celso. Ang paliwanag ko dito kung bakit tinawag si Mang Danny Foreman, kasi 1, 2, 3, 4, kaya foreman, mayroon siya 4 na tao. Nakakagigil ka. Ayun. Di ba natawa kayo? Ayun. Kaya tinawag yung foreman. Yung tama rin yung sabi ni Roger. Pang-apat din. Ayun, kwentuhan lang kami dito habang nagtatrabaho. Ayun, alam nyo na yung foreman 4 yung tao niya, si Al-Al, si Roger, si Puki, saka si Celso. 6. Pulindo, stop! Ayun, tama yun. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.